Positive Day, Gilivers. This is Dr. Gigi Sunga from I Can Change Project. Magandang umaga sa lahat ng mga Gilivers natin. And sa first time po tayo mapanood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click na po yan, Dr. Gigi Sunga. And sa lahat ng gustong magpa-host sa atin, online or personal. And if you want to start, advertise or improve your business. And if you need a speaker for a seminar, message ka lang 0939-525-4311 or sa aking FB page, Dr. Gigi Sunga. Okay, so ngayon ay Saturday. Happy Saturday sa lahat ng Gilivers natin. So, nandito pa rin tayo sa natagpuan natin lugar na kung saan meron tayong kapayapaan at tingin ko zero virus dito. Kaya dito tayo. Salamat sa lugar nila sa Greg ni Ma'am Des at ni Ma'am Marga. Si Ma'am Marga po ay bago nating member ng technical team because we're going online muna. 100% online muna lahat ng services ni Doc Gigi for coaching, business consultation, and seminars na kino-convert muna natin. Nag-shift tayo to, ano tawag dito, e-course muna tayo. Mag-e-course. May lipad. Then yan. Pinupuntaan nila eh. Okay. Alright, so, ganito. Kanina kasi, nasa bahay ako, bago ako umalis, nag-usap narinig ko si ate, sabi niya, kukwento siya, yung anak niya po kasi nagbabale yun eh. So, since may virus nga muna tayo, so, dahil sa Bataan, hindi na po tayo free, may isa na po tayo dito. So, as mentioned, no, presyo na may mga lumilipad, may mga lang. Anong tayo dito? So, stop muna yung mga activities sa bahay. Okay, so yung anak niya ayaw mo na mag-ballet. So, yun lang namin ginagawa ng anak niya po kasi from US po yun eh. So, sabi daw nung anak niya, so my world will stop because of this. Okay? So, sabi ko sa kanya, sabi mo sa anak mo ganito, if your world stop, okay, or was disrupted, you can create your own world. Okay? So, sa ating lahat, na medyo na-disrupt ang mundo natin, hindi lang because of COVID-19, because of other things, there are two things na pwede natin gawin. Number one is, if your world was disrupted, okay, so paano ba nadi-disrupt ang world natin o yung mundo nating ginagalawan? Ang mundo, sabihin yung ginagawa natin, pinupuntahan natin, ginagawa natin everyday, our lifestyle itself. So, kung na-disrupt siya, for example, personal, meron kang mga dating kasama na wala. There was a broken relationship. So, your world was disrupted. Okay? So, nagulo yung mundo mo kasi from having a group of people, biglang nawala. From having a best friend, biglang nawala. Di ba? So, may mga ganong cases tayo. From career, di ba? So, hindi lang sa relationship natin. Even sa career natin, minsan maayos ang dating ng ganda ng career natin. But eventually, nagkakaroon ng problem. So, nawawala, di ba? Minsan nga, nasa top position na tayo, nawawala pa. So, nadi-disrupt yung mundo natin. Or nag-close bigla yung company natin, nadi-disrupt yung career natin. Okay, so, ano pa? And, minsan yung mga ano dari natin, yung mga hobby natin. Okay, so, minsan may ginagawa tayo, like, ito yung naglalaro tayo, nag-golf tayo, naglalaro tayo ng ball games, nag-airsoft, and everything. So, bigla, all of a sudden, physically, hindi na natin siya magawa. Like, in my case, I used to be a player. Player po ako ng volleyball. So, nitong huli, sabi ko, I want to go back to that. So, well, sabi ng mga kaibigan, parang imposible na kasi you're not getting younger. Pero, nagtuloy pa rin ako. So, minsan lumuwas kami ni Ma'am Joyce, namili ako ng bola, nagdagdag pa ako ng basketball, palagay dito, panghangin, kinupleto ko. So, kaya lang, I just realized na I cannot play alone sa volleyball. I need 6. So, pag nag-anim kayo, kailangan pa ng 6. So, I need 12 persons na buuin bago ko mabuuli yung aking yung volleyball. So, sana ako hanap ng 11 tao na may time pa. Diba? So, kinontak ko na may mga dati ko kasamang players, lahat busy na. So, isa na lang nag-yes, paano ay maglalaro ng volleyball dalawa? So, something like that. You cannot do it anymore because of some changes. Okay? And sometimes naman, yung skill mo, hindi na siya magawa or hindi na uso yung skill na alam mo. Diba? May mga ganun eh. Or hindi na siya trend ngayon. Or physically, health reason, hindi mo na siya magawa. So, your world was disrupted personally. Okay? So, second situation na nadidisrupt ang mundo natin is
sa mga business natin. So, yung business natin, parang nababankrupt yung business mo. Dati, okay ang business, it gives you good profit, good income, pero ngayon, nabankrupt, di ba? Or, yun nga, so, nasira yung partnership. So, yung kapartner mo, bigla gumawa ng hindi maganda. So, may nasira sa system. So, your world, yung business mo, nag-collapse, business mo, na-bankrupt. So, mga ganon. So, yun yung second instance na naguguling mundo natin because of your business. Okay? And third situation wherein personally, nadi-disrupt yung mundo mo is your ministry, your mission. Di ba, minsan may mga, sabi ko nga, meron tayong 4 na gusto sa buhay na dapat ma-attain or target sa buhay. 1, to have money, to have freedom, to have happiness, and mission in life. So, sometimes yung mission natin, hindi na natin siya pwedeng gawin, o hindi na natin siya nagawa, or yung ministry mo sa church. So, it's either meron ng ibang nakuha sa ministry, di ba? Dati, Sunday school teacher ka, pero ngayon, meron ng iba. So, wala na. You can't do it anymore. Or dati, naakanta ka sa church, pero nawala yung boses mo, so hindi mo na siya magawa. So, for some reasons, nakukulapse or nadi-disrupt yung mundo natin. Okay? So, yun yung first phase. So, the next question is, what are you going to do? If your world was disrupted, personally, your business, mission, or ministry, what's next? Kasi we should not stop na pag wala na nangyari personally, stop na tayo, di ba? Na nasira na yung relationship mo with other people, ayaw mo nang makipag-usap sa iba, that's unfair, di ba? Di ba? Sa dami ng tao sa buong mundo, ilang billion na ba tayo? 7? I don't know the exact stat, pero the last time I counted, nagbilang si Doc. Hindi naman. So, the last time I checked, parang more than 7 billion people na umikot sa buong mundo. Tapos, isa lang yung nakagalit mo, ayaw mo na makipag-usap sa iba. So, that's unfair sa more than 6 billion people. More than 101 million Filipino na nandiyan sa paligid mo. Nagkagalit lang kayo nung isa, dalawa, ayaw mo na. Paano na yung 100 million na tao sa buong Pilipinas, di ba? So, hindi dapat huminto yung buhay natin. Just what we are experiencing right now, because of the virus, hindi naman dapat huminto yung buhay natin eh. Hindi dapat na parang collapse na yung world, walang time pwedeng gawin. We can do so much. We can still do many things in life. Okay? So, that's the part ko. So, Doc G, anong gagawin natin? Paano natin anong gagawin natin na mechanism to, to fight all these things na nangyayari sa atin? So, sabi ko nga, if your world was disrupted, yun dapat nating gawin, create a new world for you. Okay? So, personally, paano naman? So, yun na nabanggit ko kanina, kung broken ang relationship mo ngayon, build another relationship. It's not easy, but that's possible. Sa dami ng tao, di ba? Sa dami ng tao sa mundo, wala na bang pwede? Siya lang. Unfair ka naman, di ba? Unfair naman sa iba. Parang, ba, yung team mo sa nawala, yung isa, parang, di ba, may papalit naman na Ma'am Marga. May papalit na Ma'am Dearly, may papalit na, di ba? So, hindi naubusan ng tao sa mundo. At ito, narinig ko kay Ma'am Joyce mismo, ang member ng team ko. Sabi niya sa akin, sabi ko, Doc, Joyce, sabi ko, Ma'am Joyce, meron ako na-meet para mabait din siya. Sabi niya sa akin, Doc, madaming mabait na tao sa mundo. Okay? Ayun din na sasabihin ko sa iyo ngayon. Madami pang mabait na tao sa mundo. Akala mo lang siya lang mabait. Meron pa pala. Hindi mo lang ina-open ang door mo sa ibang tao. You can still start a new relationship. Kung may mga broken relationship, pwede pa. Ang daming tao, di ba? Doon mo marirealize, you can be happier. And some people are better than doon sa nawala. Di ba sabi nga ni Pastor T.D. Jakes, if people can walk away from you, let them walk. Di ba? Kasi tapos na, baka malay kasi natin tapos na yung purpose niya sa buhay. Di ba sabi ko nga, we have different seasons in life. So, for every season sa buhay natin, may tamang tao para sa season na yon. For example, season mo, nung nag-aaral ka, nandun yung mga klase mo na nag-encourage sa'yo, ngayon, na season mo, work na. So, baka ibang tao naman ang dapat mong kasama ngayon. Because we shift we transition from one season to another season. Okay? So, you have to build new relationship. For example naman, hobby naman. So, Dok, hindi na pwedeng ganito yung gawin ko eh. So, kasi medyo nagka-edad na tayo o something is wrong. So, you can build another one. Pwede ka bang, marami pa tayo pwedeng gawin. Kung dati nag-golf ka, di ngayon mag-airsoft.
Di ba? So, kung dati nag-play ball games ka, di ngayon, try mo naman yung ibang games. Di ba? Or, kung skill naman, dati yung skill mo, eto, hindi na siya pwede, hindi na siya trend ngayon. So, you can learn new skill. We can learn and unlearn things. Remember that. Okay? If you can unlearn, we can also learn new things. Yung daw tao, ang dami, yung capacity natin to learn, it's limitless. Yung pwede natin matutunan. Right? So, next, sa business naman. So, kung yung business mo nag-collapse, na bankrupt siya, create another one. Diba? Ang dami namang tao na nag-fail sa first business, second business, third. Sabi nga ni Dan Lok, diba? Sa ika-10, dun ka lang magtatagumpay eh. So, mag-start ka ngayon para makanain ka na. Hindi naman. So, something like that. So, you build your own business. Kung walang nangyari sa partnership mo before, build another partnership. Ang dami namang business dyan. You can have collaboration. Like now, yun yung actually one of the strategies natin na ginagawa na nagaya ko kay Ty Lopez. If you know Ty Lopez, ang sikreto ni Ty Lopez sa tagumpay niya, nakipag-partner lang siya. What he's doing is thinking of new idea, then just finding the right person or right team para mag-handle nung business idea niya. So, pag okay na yon, naisip siya na uli. Ganun lang, di ba? So, it's partnership, it's collaboration. That's the name of the game ngayon. Okay? So, you partner with other people. Build another relationship. Build another partnership in business. Alright? And last, your mission, your ministry. Kung yung ministry mo before, napabayaan mo siya, yung mission mo, napabayaan mo, may pumalit na iba, or it doesn't work anymore, ayaw mo na yan, build another mission. You pray, sabi mo, Lord, gusto ko ng another ministry. From before, ang ministry ko sa church is Sunday school teacher. So, doon, excited ako. Then, as a leader po ako ng young people for how many years sa church namin. Pero dahil matanda na si Doc, so hindi na tayo pwede sa young people. Dahil, tapos siguro matagal na ako nagtuturo na Sunday school. So, ano na po ako ngayon, Sunday school coordinator. So, something like that. Kasi, nagbabago di ba? So, dapat, nagbabago din yung mag-adjust. Sabi nga natin, let us adjust with the changes na nangyari sa buhay natin. Okay? So, G-Livers, pasensya na, may mga lumilipad eh. So, yun. So, if your world collapse, so, create another world. Right? But, may I just remind you na it's not an easy task, it's not an easy journey, but it's possible. Okay? So, kaya natin gawin yan. Okay? And if you need assistance, if you need coach or mentor, message ka lang sa akin. I can help you. Okay? Alright, so please share this video sa lahat ng kaibigan natin, kahit OFW o dito sa Pilipinas, para sama-sama tayong mabago at mula dating buhay. Thank you very much, G-Livers. Enjoy the rest of the day. Yan. Let's go, let's go.